payo ya. Sayo sa kahapon, ay nagipon. Sister Christine na ito, kumali tayo. Kahapon, ay nagipon. Sister Stephanie Hanita, Harap ko diri malipayo. sayo sa kahapon, ay nagipon. Sister Mary Gina Hanita, Haing ka. karapon nagkita biruin. Gloria hain ka. I'm standing here. Rajimena. Haing ka. I'm here and I'm happy to see you guys. Rajaya na ito. I'm here also. I'm happy. Haing ka. Days of the in the early afternoon, they asked for a person, Brother Rian, where are you? And the person who, Sister Luan, haing ka. Sister Fatima, haing ka. Uy, hain ka. Sige, hain ka. Ayun. Nadala kong mali tayo. Tayo sa kahapon. That's one. Haing ka. Ako rin malipayo. Tayo sa kahapon. Rachel Gap, hain ka. Ara ko cute gihapon. I am here also, brothers and sisters. Brother Brandon, where are you? I'm happy I'm here. Brother Gap, hain ka. I'm also here. That's okay. That's okay. Brother Haing ka. Narap ko dili bagwan sa inyo.